Good afternoon everyone! For today's video ay magluluto si mama ng ginisang repolyo na may carrots at baboy. Ayan, basta gulay po ay talagang ang sarap ng kain ko niyan at napaka-healthy po kapag gulay yung ulam. Hanggang ngayon po ay maulan po dito sa Bicol. Ayan, at pinalambot na ni mama yung ihahalo niyang karne. Isa muna si mama ng bawang sibuyas. Ayan, talagang napakabango naman talaga ng bawang sibuyas pag ginigisa. Ayan, at nilagay na rin po ni mama yung baboy na pinalambot niya o nilaga niya muna. At maya-maya ay ilalagay niya na po yung mga pampasarap. Opo, may sikreto si mamang pampasarap na inilalagay dyan. Alam po yan ng mga nanay. Ayan, bumili nga si mama ng magic sarap at bitchin. At paminta na rin po. Ayan, kompleto ricado na po yung ginigisa ni mama. Ang bango-bango nga naman. Talagang nakakagutom na. Ayan, at ilalagay na nga po niya yung carrots. Na niya po yung carrots at medyo matagal-tagal po itong palambutin. Ayan, hinalo-halo lang ni mama yung kanyang niluluto. At maya-maya ay ilalagay niya na rin po yung patis, isang kutsara na patis, pampalasa din po yan. At toyo. Ayan, nilagyan niya ng toyo, parang inadobo style. Wala lang po siyang suka ha, huwag niyo pong lagyan ng suka. Ayan, o nilagay niya na rin po yung repolyo. Ayan, malapit na nga po siyang maluto dyan. At kapag malambot na po yung repolyo, ay okay na po yan. Ayan, at kakain na rin po kami, pakaluto niyan. Tikman ko na nga po sa kanina, ang sarap po. Gagayahin niyo na rin po yung ganitong recipe. Ginisa po na gulay na repolyo, carrots at baboy. Hindi po kayo magsisisi at talagang napakasarap naman talaga at mabubusog po kayo at healthy pa. Luto na rin po kayo niyan. Pwede po sa hapunan, pwede po sa breakfast, pwede po sa tanghalian. Ayan, talaga naman nakakagutom na kaya ay nauna na po talaga ako kumain dyan. Nakadalawang sandok nga po ako ng kanin. Talaga namang napakasarap ng luto ni mama. Maraming salamat po pala sa lahat naman sumusuporta sa akin, sa mga nanonood ng aking mga video. Salamat po!